what's up mga ka-Thailander? So ngayon, i-install na natin tong Hurricane high flow, washable and reusable long life air filter for aerox 155. So before natin install, shout out ulit VMT Racing, Boushi International, and Pinoy Thailand Edition, especially Sir Fernando. Yun. So don't forget to subscribe, Sir Fernando, Pinoy Thailand Edition vlog. So yan, papakita natin yung steps kung paano i-install to. Okay? So i-open muna natin to. Natin. Medyo may oil ng konti. Okay. So ito yung air filter na gamit natin. This is Oma Racing. Okay, it's a Japan technology but made in Malaysia pero modified by NTC shop. So alam niyo na to, 'di ba? Alam niyo na to mga ka-Thailander. So tanggalin na natin. Okay. Yan. Linisan lang natin ng konti. Medyo maganda naman yung ano niya. Performance niya maganda. So kung nagtitipid kayo, ito yung gagawin ninyo. So tinitest ko lang yung hangin. So konti lang yung bumabalik na hangin, ibig sabihin na maganda yung ano niya, airflow. Yan. So dito ang gagawin natin, ititest din natin tong
So wala siyang resistance. Di katulad nito, may resistance. Bumabalik yung hangin. Ito wala. So wala siyang airflow resistance. Maganda siya ka Thailander. So mas maganda siya dito. Pero ito nagamit ko ng ilang buwan. May mga maruruming part na rin. Yan. Okay. So ang dapat tandaan nyo bago nyo i-install ang third part, okay, third step, lilinisan nyo muna. Kaya yan, kasi may mga kunting oil, ganyan. So, itong ano natin, ito yung intake natin, is brought to you by NTC Shop. Mga Thailander. Yan, itong tinatawag natin dyan sa Pilipinas, Ram Air. Pero meron din tayong made in NTC Shop ito. Made in NTC Shop. So kung gusto nyong bumili ng ganito, kasi may sizes to. Ito malaki na size. Pang 180cc above. So kailangan nyo talagang linisan ng maigi. Kasi minsan nyo lang to binubuksan, di ba? Okay, tapos ito din. Ito, linisan din natin. Yan, may mga konting oil, may mga alikabok. Ako maselan ako sa mga gamit mga ka-Thailander, lalo na sa motor. Kailangan malinis parate, ayaw ko yung marumi. Uy. Ba't tumatawa ka? Ba't tumatawa ka, limiter? Anong masasabi mo dun? Limiter! At ayaw mo magsalita. Ano nasa isip mo? Sana all? Buang. So, install na natin. So, ang gagawin nyo lang is didikit nyo lang dito diretso. May mga line naman yan eh. Yan, ganyan. Naka na yan siya. Nakaporma na. Okay, so after that one, install na rin natin itong cover. Yung filter cover. Okay. So dapat i-sure nyo na nalagay siya sa tamang sa tamang forma. Okay, so gaya niyan, na siya. Nakalagay na sa tamang position. So lalagyan na natin ng mga screw. Screw brought to you by Mr. Heng Products. Okay. Mga Thailander, next week pa i-test drive tong itong aerox natin kasi papalitan pa ng exhaust pipe tsaka injector. May mga kailangan pa daw palitan kasi hindi pa to na full na full break in last time. So kagabi na test drive lang ni Pinamtaw or ni Master Palad. Lang siya, hindi siya dumapa, nag 148. And medyo na feel niya na merong mga kulang. So advice niya sa akin, balik ko to next week sa shop kasi ngayon medyo puno, ang daming motor doon sa shop. Daming nagpapagawa. Alam nyo, kahit galing pa sa ibang province, mga malalayong lugar, pinupuntahan, binivisit yung shop ng NTC Shop. Daming nagpapagawa. Kasi ang nakaganda sa NTC Shop, mura, tsaka affordable, at higit sa lahat, yung may-ari ng NTC Shop, si Master Palad, magaling mag-advise. Kung hindi maganda sa motor mo, hindi niya i-advise. Hindi kagaya ng ibang shop na kung anong meron, kung meron kang makita na gusto mong ipalagay, lalagay. Basta may bayad. Dito sa NTC Shop hindi.
Kung hindi maganda sa motor mo, hindi niya ipapalagay kahit magkapera pa siya, hindi. Dami ko nga gusto ipalagay dito sa motor, kaso sasabihan ni Master Palad, wag, no work. No work daw, no work. Yan. Okay, sa baba naman. Alam niyo mga ka-Thailander, pwede din tayong pwede kayong umorder ng buong makina. Lahat ng klase ng motor, kung gusto niyo mag-request, PM lang kayo. PM is the key. Pwede namin ipadala buong makina dyan. So, ang gagawin nyo lang, pili kayo ng specs kung anong gusto nyo. Touring, or pang drag race, or pang daily use. Pwede. So, pagkatapos nun, kung may napili na kayong specs, gagawin namin. Tapos, i-test drive. Tapos, pagkatapos ng i-test drive, papadala namin yung video sa inyo. Kung satisfied kayo, pwede namin i-ship diretso sa inyo na. Alright, so yan mga ka-Thailander, ganun lang yung gagawin ninyo ha. Una, ready nyo yung tools, okay? Ito yung Allen wrench, okay? So pagkatapos nun, kung standard lang is yung star screw. Tapos tanggalin nyo 6 na tornilyo, okay? 6 yan. Tapos tatanggalin nyo yung air filter, tatanggalin nyo tong yung cover papunta sa taas, yung pagtanggal pataas. Tapos tatanggalin nyo yung air filter. Tapos lilinisan nyo yung loob bago nyo install ulit. Pagkatapos nun, install nyo lahat, yung 6 na screw. Siguraduhin sakto yung pagkalapat ng buong gilid. Okay? So ganun lang mga ka-Thailander. So papaanda rin na natin. Maganda yung niya mga Thailand. Alright, so yun. Shout out to BMT Racing. Shout out to Boushi International, Pinoy Thailand Edition, and especially to Sir Fernando Catani. And also shout out to Sir Leo Plando. Thank you so much for the Krispy Kreme. Maraming salamat sir. Ride safe always. Tapos kung may mga order kayo, PM lang kayo sa akin ha.